So yung mga kasama natin dito, G900, G25R, G4RR, G25R, tapos Sniper 150, 155, CX6R, and Ninja 400 at CBR 650. Yung mga kasama natin dito. So alis na tayo guys. Ito yung mga kasama natin, oh. Mga big bike, CX25R, Ninja 400, CX6R, Z900, Honda ZBR 650. Yan yung mga pangmalupitang kasama natin. So ito na nga guys yung mga kasama natin, mga big bikes, mga kapatid natin Ninja. Punta na tayo ng Misibis, Z900, CX25R, CX6R at Ninja 400, at dalawang sniper, Sniper 155 and Sniper 150. Yan yung mga pangmalakasan kasama natin guys, oh. Going to Misibis. Yan guys, oh, lapit, oh. CX6R yun guys. Yung isa natin kasama, CX4RR at Ninja 400. Dito guys, Misibis. Puro bundok din pala ito at kadagatan. Halos parehas din dun sa papunta ng Karamuan. Going to Misibis tayo ngayon. Ganda ng kalsada dito. Kaso basa lang kasi umulan, medyo madalas. Tropa natin guys, oh. Mga pangmalakasan. Ano pala yung tulay ng Misibis. Ganda ng tulay dito. Ito yung mga kasama natin dito, G900, G25R, G4RR, G25R, tapos Sniper 150, 155, CX6R, and Ninja 400 at CBR 650. Yung mga kasama natin guys, ang mga pangmalipitan. Yung mga kasama natin.